po sa ating lahat mga kaning, magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi po sa ating lahat. So ayun, panibagong araw at panibagong vlog na naman po tayo ngayon. And for today's video po ay ito na naman po ang isa sa pinaka-inaabangan ng lahat ng mga Burias vloggers. So ayun, ang pag-island hopping po natin kasama po si Idol Japper Sniper. So ipapasyal po natin siya, bale sa dalawang isla na lang po ata yung pupuntahan natin kasi nga nakapunta na siya ng Animasola Island. Kung nakita nyo po yung live niya nung nakaraan sa Facebook. So pumunta na po sila ng Animasola Island. So ayan, hindi ko lang po sure kung babalik po ulit kami sa Animasola. Basta ang alam ko lang po is dalawang isla na lang po yung pupuntahan natin, yung Sombrero Island tsaka Tinalisayan Island. So ayan, sana po mag-enjoy po kayo at syempre sana po mag-enjoy si Idol Japper Sniper. So ayun nga po mga kaning, nandito na po tayo sa bahay nila Jan Igor. Jan? Igor ba? So ayun, nandito na po yung ibang mga vlogger. Yan, si Kabarbers. Si Kabuski! Hello mga kaning natin ya, good morning mga aning. Napay mo. Ayan si Kainteng, syempre with his wife. Binigla mo man ako. Si Mandaragat. Mandaragat Jero. ko pasakaw. Ayan. Sa inyong iba po busy sa pagbablog din. Okay, So, mga ayun, ko abangan nyo kaon. na lang po mga kaaning. Ayan, Kabuski. Yo mga kaning natin, kain tayo. Yan. Upload ako. Kasama po natin ngayon si Your Timon Girl. Kaani, shoutout po sa inyo lahat. So, ayan na, let's go to Sombrero Island. So, ayan at ayan na nga po sila. Super ingay po nila kasi nga ayan, nag-vlog na po sila. Kanya-kanyang vlog, KKV. So, ayan, sasakay po tayo dito sa bangka ni Idol Jan Igor at it's our second time na makasakay po dito kay katong first time natin. Ano? So first time po namin makasakay nung nagpa-sombrero tayo. So ayun nga, makakasakay naman tayo dito. And Second time. yeah, mega love shoutout po kay Tita Karing. Mega love shoutout po. Yung shoutout po pala kay Tita Kari and kay Tito Ver. Vercabs. Vercabs ba? Ver lang. Ay, Ver. Oh, ingat na lang po Tito Ver and Tita Karing dyan sa kung nasa naman po kayo ngayon. And shoutout din po kay Ninong and Ninang J ng Paris. Ayun, Ayan. mega love shoutout po sa inyong lahat. Ingat always po sa biyahe ninyo papuntang Paris. Yan. Tara, let's. Ayan. Makikigulo na naman po tayo dito. Makikidagdag po tayo sa ingay dito sa bangka ni Idol Jan Igor. So ayan si Ate Wendy. Anong masasabi mo, Ate Wendy? Good morning. So yan na. Thank you at makasama natin si Idol Japper Sniper sa isang isla. Wow! At napaka-bless ng Burias Vlogger kasi Japper Sniper yung natin nakaharap at ayun na thank you pala sa nag-sponsor nito. At Susuluhin ni Ate Wendy si Idol sa likod ng isla. Hi Carrotman! Hi Kuya Vince! Hi Mel! Mel! Hi! Hi Te! Yeah! Hi Bogs! Hi Nicole! Hi Jeric! Chukits! Chukits! Kuya Chukits! Kusina girl! Kusina! Ay, hanggang dito po sa bangkay, dala-dala pa rin ni Kusina Girl ang kanilang kusina. Ate Wendy! Hi kay Joel! Kuya Sunny! Hi Master James! Hi! Uy, nahilugan si Master sa ko. So, hi everyone! Bye-bye! Hi Kuya! Hi John Bok! Hello sana, Hello Kitty ang ano? Hello! Hi Kuya Fredo! Hi everyone! So ayan, paalis na po kami dito mga kaning. And we're so excited. Excited ba? Yeah. So yun nga po mga kaning, kakarating lang po natin dito sa Sombrero Island pero hindi pa po tayo nakakadaong. Sa mga hindi pa po nakakaalam kung bakit po siya tinawag na Sombrero Island, kasi ayan po yung rock formation niya na parang sombrero. So ayan, at hindi pa po tayo nakakadaong. Ewan ko lang po kung saan tayo banda dadaong. At wala pa po dito sila Idol Japper Sniper kasi nandun pa po siya sa double hull ni Paring Live. So ayan nga po mga kaning,
kaning, kakadamo lang po natin dito sa Sombrero Island. Nagkakagulo po ulit kami dito. So weird! So weird! So ayun, hinihintay pa po natin si Idol Japper Sniper. So ayun. So ayun, dahil hindi pa po nag-aalmusal. Ginisi ko na. Ginisi mo na. Ano bang lasa niyan, Kabuski? Sa akin, nagisi talaga. Nagisi talaga. Ginisi mo na, nagisi talaga. Init! Pinatuka natin! Pinataka lang din. So ayun, thank you Mandargatang Pasakaw sa libre. Sana'y, Nag-love shoutout. Sanay. Ayan, malapit na po yung double hull. Ayan na po yung double hull. Ayan. Ayan. Bangan po natin yan kasi andyan na si Idol Japper Sniper. So, ayun na nga po mga kaning ang tinatawag na Sombrero Rock Formation. Ayan. At marami po dito mga rock formation pa na mas maganda. Pero mas may pinakamagandang rock formation po talaga ay sa Animaswala Island. Dito po natin makikita ang Frog Rock Formation, ang Mermaid's Lair, at super napaka-natural at gandang-ganda po talaga ng mga islands dito sa Burias Island. Alam po namin kung nakikita na po ninyo ito sa mga YouTube po na. Yan, ito parang heart naman po. Yan, parang heart. Napakagaling talaga ni Lord, napaka-amazing. So, ayun nga po pala mga kaning, dinubog na po si Idol Japper Sniper ng mga Burias vlogger. At nahuli po tayo kasi lumibot pa po tayo. Kung nakikita nyo po yan mga kaning, ayan na po sila. So, ayun nga po mga kaning, ayan, nagpapalibot, pinapalibutan po nila si Idol Japper Sniper. Nasa gitnaan si Idol Jan Igor. So, yun, masyadong nahuli po talaga ata talaga tayo dito. Aning Dilag. Ayan, hello po sa inyo. Hi po. Ako si Idol Japper Sniper. So, Idol, may mga konting katanungan lang po. Ano po yung masasabi niyo sa Ay, talaga. Napakaganda dito. Sobrang ganda. White sand. Hindi ko pa naikot pero napakaganda. Ngayon, saka ang nakikita ko napakaganda. So, ayan. Dinagay ko sa ilong ni Kuya Jix eh. Kinisan ba na kanoli? So, ayan nga po, dito na po tayo magpupundok-pundok. Masakit ako magpundok-pundok sa Tagalog. Dito na po tayo magtitipon-tipon. Ayan, dito po sa may Talisay. Kaning, tapos na po kaming kumain lahat at syempre kanya-kanyang ano na po. At kakarating lang pala ni Friends Tourist sa Kanin natin dyan. si Kabiyahe. Hey, maganda si Aning oh. Ayun, mga kaaning natin dyan, hindi kami nakasabay dito kasi naiwan kami. Hindi ko kasi alam na pag-chat ni Mio kasi kanina, naiwan ako. At may bangka naman tayong maliit at pumunta at hinintay ko si Prince Tourist kaya nakaabot kami dito. So ayan, sila po mga kaaning sanay na po silang maiwan at sanay po silang humabol. Grabe. Kaya yun po. Pero at least po nakahabol sila. Yan. So ayun, nagkaano mo kuya? Oo, nagkaano ko. Nga po mga kaning, kakatapos lang po naming maligo at ayan kasama ko po si Insan Jiro. Yan. At outro po tayo sa cellphone niya kasi po wala nang storage yung cellphone natin. So ayan, maraming salamat po dahil nakaabot kayo hanggang sa dulo ng aming video. And kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-notify ka pa sa aming mga susunod na videos. So and again, thank you very much po sa Kigad, sa sponsors, sa lahat kay Idol Japper Sniper, sa Magic 7, at sa lahat po ng mga tao, sa lahat ng mga Sowid family, sa lahat po ng mga subscribers, supporters, viewers. Thank you very much po at
lagi po pong tandaan, ako po ang inyong aning dilag na nagsasabing, ang buhay ay vlogging lang. Thank you for watching! Thank you.